Yan mga kapa natin dyan. Pag-usapan naman natin ngayon, mabilis lang kung paano yung tips para mabilis mapastart yung motor natin kahit cold start. O yung makina ko malamig yan, promise malamig yan. O kahit hawak-hawakan natin, pati yung canister. Malamig. Pati yan, lahat dyan malamig. So, ang konting video natin ngayon, so maiksi lang naman to. Pag-usapan natin kung paano yung ilang tips para mabilis natin mapastart yung motor natin kahit cold start. Bago ang lahat, shoutout muna kay Solo Rider 07, kay Clyde Iparagire kung hindi ako nagkakamali, kay Ichiro Nosmas, kay Bullchef, kay Alren Barces, tsaka kay Mark De La Cruz. Ride safe sa inyo mga pre. Keep safe, tsaka stay tuned lang sa ating mga videos. So yun lang. Let's get straight to the point na. Ganito lang kadala yung mga pre. Kapag kasala yung tono ng carb mo, mahihirapan ka talaga mag-start kapag cold start o kapag katulin. Napag-usapan na natin yun, di ba? Kapag katulin yung pihit natin dyan sa carb natin. Kapag masyadong kulang sa supply yung pilot jet natin, hindi niya kayang i-sustain yung makina natin kasi nga kulang siya sa supply. At saka syempre, mahina yung RPM, mahina yung pasok ng gas tsaka ng hangin. So, kukulangin kapag ka-cold start. Ganito ang tip para mabilis natin mapa-cold start. Example lang mga pre, yan. Pinihit ko yung sa akin kanina ng 1.5 turn. Pahigpit. So, naging lean siya. Tignan natin kung makapa-start natin kagad. Ganito lang ha. Hindi natin kailangan galawin yung silinyador. Buhay lang natin yung motor natin. Pasensya na, wala na namang gas. Nakalimutan ko na yung pangalan ni sir eh. Basta, nagkataon na walang gas. So, pisilin lang natin yung clutch. Wala tayong ibang gagalawin. Sabay start. Tignan natin kung mag-i-start ha. Two-lean setting natin. So, kung makikita nyo, nag-start siya pero sobrang baba ng idle. Well, normal naman na mababa yung idle kapag unang buhay. Pero yung pag-two-lean ka, syempre, sobrang baba. Kukulangin na talaga yung supply mo ng gas at ng hangin. Hindi niya masusustain yung tamang idle. Pihitin lang natin to ng ibalik natin sa dating setting ko kahit mga 1 full turn lang. 1.5 yung ginawa ko kaninang paghigpit. Ngayon luwagan natin ng isang full turn. Kalahati. Isang buo. So tinan naman natin. Start ulit natin ngayon ha. Wala tayong ibang gagalawin. Hindi natin isisilinyador yan. Ganun ang quick tip ko din sa inyo mga pre. Pag magbubuhay kayo ng cold start, hindi nyo kailangan silinyadoran. Pisa lang ng clutch. Start o kaya kicker lang. O, testing natin kicker lang. Kicker lang yan ha. Tignan natin ha. So yan, kung makikita nyo, mas matagal na siya kaysa yung kanina, di ba? Mas matagal na yung pag-andar nung makina natin. O mas matagal niya na-sustain yung idle kahit cold start. Kickstart lang yan, one click. Wala akong ginalaw, wala akong biniraw, hindi ko ginalaw yung choke. Actually, wala na nga pala akong choke, naputol yung lever dyan. So, pihitin pa natin ng kalahati. Papuntang reach o paluwag. Hindi makuha yung focus focus. Opya. Sandali lang ha. Yan. Pihitin pa natin ng kalahating turn papuntang reach. Game. Testingin ulit natin. Kickstart lang ulit. Pagmasdan lang muna natin. So, kung manonotice nyo, di ba? Nasusustain na niya kahit papaano yung idle natin without moving yung silinyador natin o yung throttle natin. Hindi ko siya ginagalaw, di ba? Pero kung makita nyo, tuloy-tuloy naman yung idle kahit mababa. Normal lang na mababa yan mga pre. Kasi nga syempre, umiinit pa yung makina natin. Explain ko din sa inyo kung bakit mababa yung idle natin kapag malamig pa o bagong buhay. Syempre, una, hindi pa nalalangisan yung buong system natin o yung langis, hindi pa siya totally umakyat. So, hindi pa gaanong kadulas yung yung operation ng makina natin. Tapos, pangalawa, syempre, yung carb natin, hindi naman basta-basta agad akyat lahat nung gasolina. So, kailangan, kumbaga, nadadaan-daanan
nadadaan-daanan na siya ng gasolina para gumaan-gaan naman yung higop niya. So, ang pangatlo naman, syempre, ang kailangan ng temperature ng makina natin mainit. Yun yung normal operating temperature. Pasensya na sa mga manok na pula natin. Ayan, mga manok na pula. Ha? Isa pa, mamaya na. Ang galing, nakaka-request. So, ang dami. Pagkatapos naman nun, Tama na. Enough na, mga manok na pula. So, isa pa, ang normal operating temperature ng makina natin, mainit. Hindi actually mainit. Kasi pag sobrang init, syempre overheating na yon. Kailangan ma-maintain lang natin yung tamang temperature na mini-maintain naman ng cooling system natin. Ang Raider natin, oil cool dyan. So, mini-maintain niya yung normal operating temperature ng makina natin. Kahit na sabihin na natin na mainit yan, o kahit na long ride, pasensya na sa mga manok ha. Mamaya papakita ko sa inyo yung normal operating temperature tsaka yung idle natin na tumaas na ng 1.5 o 1.4 kapag pinainit na natin. Tatakbo ko na lang mga pre, wala akong video pero dudugsong ko na lang yung mga video clips ng takbo ko sa labas. So ngayon, start ulit natin. Quick tips, pwede nyo i-kickstart, pwede nyo i-starter. Wala kayong ibang gagalawin, pisa lang ng clutch, starter o kaya isang kickstart lang, okay na yun. Hindi nyo kailangan silinyaduran para bomba-bombahin. Hayaan nyo lang. Kapag nakuha nyo yung tamang mix ng carb natin, madali na magpa-start kahit cold start. So kapag gusto nyo, mabilis mag-start, gawin nyo lang to reach yung ano natin, yung mix natin. Pihitan nyo lang kahit half turn lang o kaya 1/4 o kaya isang full turn kung kinakailangan. Pero i-notice nyo pa rin na i-observe nyo pa rin yung idle natin kapag uminit na. Dapat sakto lang siya dyan sa 1.5 o 1.4 o 1.6. Ranging from there, okay na yon, normal na yon. Tatakbo ko lang yung motor ko, papakita ko. Start ko muna. So yan, kung makikita nyo, di ba, hindi siya namamatay. Kapag namatay yung makina nyo, gawin nyo lang reach ng bahagya. Bahagya, huwag nyo gagalawin yung quick adjuster natin. Mixing screw lang, ginalaw ko kanina, di ba? Kita nyo naman na konting pihit lang, nagkaroon na ng diferensya o hindi na namamatay yung idle natin kahit cold start. Painitin ko lang mga pre. Wait lang. So yun mga pre, natakbo ko lang yung makina ko ngayon. So wina-warm up ko lang para makita nyo na tumataas yung idle natin kapag umiinit na yung makina natin. Ayan, welcome to my place. Ayan, tahimik dyan mga pre. Painitin ko lang to ha. Keep safe lang ako, mag-isang kamay lang ginagamit ko, pero kailangan lang naman uminit lang yung makina natin. So yun lang yung purpose natin. Takbo ko lang ng mga ilang kilometers, okay na to. Pero hindi ko nasasama sa video, basta atakbo ko na lang ngayon. Kita nyo naman yung odo ko siguro. Kaya kita nyo yung odo, di ba? Mamaya papakita ko na lang sa inyo din ulit yung odo. O imbestigahan nyo, kasi imbestigahan, basta painitin ko lang yung makina ko. Tapos check natin kung tumugma yung idle natin o kung sakto pa rin ba yung mix natin kapag uminit na yung makina. O cut ko na lang muna ulit. Yan mga pre, babalik na ako pero konti pa lang yung distance na natatakbo ko. Ayan, so mamaya pagtigil ko dun sa may banda doon, papatayin ko yung makina tapos papakita ko sa inyo kung ano na yung idle natin, kung normal na ba o kung tumaas ba o kung bumaba ba. So konting painit lang, naka third gear ako ngayon ha, konting beret lang, pero keep safe pa rin. Ops. Huwag gagayahin ang mga susunod na eksena. Sakripisyo, my guys.
Oh, huwag niyong gagayahin yung mga pre. So, ang ginawa ko lang, nag-emergency lang ako na nag-shift ako ng walang clutch. So, tatimingan nyo yun. Kanina hindi ko na timingan, kaya ako namatayan. So, neutral ko na lang. Oops, yeah. Neutral na. Birahin natin. Tingnan natin yung idle, ha. Ay, tingin na. Nalaglag na yung susi ko, ha. Sira na nga pala yung susian ko. Nabubunot na. So, papalitan natin yan. So, ano notice nyo? Tumaas na yung idle natin, di ba? Compared kanina na below mga 1.5 eh. So, ayan. Kung makikita nyo, mga 1.4 na siya. So, kapag umiinit yung makina natin, tumataas yung idle natin. Siyempre nga, nakukuha na natin yung tamang operating temperature natin. Tapos yung langis, nakakakyat na. Plus yung carb natin, kumbaga, nawawarm up na. Hindi actually nawawarm up kasi ang carb natin, naturally malamig yan. Hindi umiinit yan. Pero kumbaga, nakadaan-daan na yung mga gasolina sa mga passage niya tsaka yung hangin. So, ayan. Yan natin yung idle natin. Malapit na siya sa 1.5, diba? So, kung makikita natin, basta makuha mo talaga yung tamang pihit ng carb. Una sa lahat, makukuha mo yung quick start. Sakto lang yung fuel economy mo o hindi ka gaanong malakas sa gas. Tapos pangatlo, syempre, madaling gamitin. Syempre, yun nga. Pagka start mo kahit umaga, start mo lang, pabayaan mo na, tataas na yung idle ng kusa o hayaan mo na lang mag-warm up. Hindi mo na kailangan i-choke. Hindi mo na kailangan bomba-bombahin. So, yun lang. Quick tips lang yan mga pre. O, ride safe sa inyo. Disclaimer lang. Tama ba? Disclaimer. Hindi tayo expert. So, dapat ipinapaalam ko yun sa'yo. Hindi tayo eksperto. Hindi tayo certified na mekaniko. Pero actually, ako yung nag-OJT sa Honda. So, magiging mekaniko na tayo. So, pero yun lang. Hindi ako eksperto. So, kung sa tingin nyo na hindi nakakatulong yung videos ko, huwag nyo na lang panoorin. Masakit lang na may nakikita ko ng mga nagbabash. Siyempre, hindi naman mawawala yun. Pero, okay lang naman yun. So, kino-congrats ko kayo mga kapwa kasi mga 5K na tayo, 5K plus. So, ride safe lang lagi. Keep safe. Pinapaalala ko lang ulit, hindi ako eksperto, hindi ako sobrang galing. Kumbaga, sineshare ko lang sa inyo kung ano yung mga tips na alam ko. Kung ano yung mga nalalaman ko na kahit papaano ay may babahagi naman sa mga kapwa riders natin. So, yun lang ulit mga pre. Ride safe. Bye-bye. Yeah mga pre, dito na ulit tayo sa Tilaucan Zone. Nakalimutan ko palang i-mention. So, ang next video natin, pag-uusapan natin yung problems ng carb. Kung paano ba natin i-diagnose yung butas na diaphragm, kung paano natin buksan. At saka, kung ano yung tips ko para ma-overcome natin yung ganitong problema. Pakita ko lang sa inyo ha. Start ko lang. Yung ganitong problema na medyo delay yung response ng carb natin. Medyo lang ha. Pakinggan nyo mabuti ha. So, kung mapapansin nyo, medyo delay siya, ano. So, aalamin ko kung paano nangyayari yon at saka kung ano yung tips para maiwasan natin yon. So, papakita ko yun sa inyo mga pre sa susunod na videos natin. Ang keyword nga pala natin ay hilaw na saging. O, hilaw na saging. Kung ano lang yung makita. So, yun lang. Ganun lang kadali mga pre. Bye-bye. Ride safe. Abangan nyo yung susunod na videos natin, ha.